Ayan, mapagpalang araw sa mga kapatid natin. Linggo, punta tayo ng simbahan. May nadaanan kaming simbahan ng isang araw dito sa Taguig. So, bibisitahin natin. Sana all talaga. Patapos natin magsimba, pupunta tayo ng charity mamaya dito sa malapit lang, Cainta. Kaya hindi tayo gaano maaga ngayon, malapit lang yung charity. Mamadali si Busing. Hindi tayo pinagbigyan. Katatapos lang siguro ng misa. Ano oras ng Quezon? Ano tayo ng mga parkingan.
Pwede kayong pumasok dyan. Ay, ito. Tingnan dito ng mga motor. Ayun pala eh. Kabila. Doon pwede naman siguro. Balik na yung papa mo. Ay mga kapatid, nandito na tayo sa Santo Niño di Taguig, Paris. Ito yung simbahang nadaanan namin nung isang araw. Santo, bibisita tayo. Sa ngayon nga, darating na linggo. Kaya dito. Katatapos lang ng misa mga kapatid. So, abangan natin yung susunod na misa. Pasok tayo sa loob. Mga kapatid, tapos na tayo magsimba. So, uwi na tayo. Uwi na. Kasi bilang isang tao, kailangan din talaga nating magsimba. No? Obligasyon po natin yan sa Panginoon. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so